Okay. Manyan tipasag ka ngadto sa hangtod. Andalan under construction. Adi sagkaon tipakadto sa barangay hangtod. Sira, sagka. Barangay Hangtod, Palapag, Northern Samar, Waray TV. Op. Okay, mga kay Kore. So, ayan, ano kita? Abot na unaan barangay Hangtod. Hari na kita sa may pasakay sa barangay Hangtod. Otta. Lagay. Uy, mga karabuan. Hop, idoy. Hop. Ya. Aduh, batal kita, batal tunggu. Oh. Nah, di kita. Tanglay. Akhirnya kita sa Hangtod, oh. Manian the one and only bridge in the barangay of Palapag, mayaw bubong classic bridge, di ba? Maganda ang mga taga-Hangtod, mga ganda sila rito, mga maputi. Hangtod. So, may niyan Sarayawan sa barangay Hangtod kay pandemic man. Ato na lang kita. Maribong ta din kagabi kung may Sarayaw kay. Pero mindian maribong. Okay, ngadto kita sa simbahan. Tara. Base ang pagkasunod sa ino. Bago ni Kristo, iginhatag niya ang tin kumarnay. Ahura ang Diyos, ahura ang imong kaganak, ayaw paglingkong bagang sa mayaman. Ginibuhat ko na ito, tikang sa akong kawanan. Bago ni Kristo, sa iyong nalala, ang imong basi manatagig sindangan ng mga sangkayo. Ang problema, nama ang mga tao nga ini kayamanan gamita ang inagman pagkabig sindamo sa mga tao. Kaya panikot si San Isidro na atong ginpapasibungan gigamit niya diri material na kayamanan. Diri indano
kay diri magpud siya mayaman para umaman lang siya. Gingamit niya ang umod nga kayamanan, ang presensya sa Diyos nga nakadala sa iya. Ako, ano ka na ba?